ang iba't ibang estudyante mula sa iba't ibang universidad o eskwelahan dito sa Pilipinas para magpakitang gilas tuwing Sabado. Oo, magpapakitang gilas, gagalingan, pero hindi dapat kami mapalitan. Entiendes? Dahil kapag ganon ang goal, hindi namin nag-guess. Charot! May barot! Anyway, Kabisyo, have a happy weekend sa inyong lahat. And hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa dahil hindi lang po ako nag-iisa sa loob ng booth na ito. So, meron akong kasamang student radio jock. Hello! Magpakilala ka na. Go ahead. Hello everyone! Ako si DJ Tin at galing ako sa EAC. Ang school ko is EAC at nandito ako inimbita ako ni DJ Rocky ngayon. Ayun, EAC, wait lang. Yung school mo na EAC ay, tama ba, Emilio Aguinaldo College? Yes. Tapos, anong grade mo na or anong course mo? Grade 11 po. And yung strand na kinuha ko is STEM. STEM. Ano ibig sabihin ng STEM? Science, Technology, Engineering. Science, Technology, Engineering courses. Yun ba yun? Strand po siya kasi... Strand. Nag-invento lang kasi ako. Kasi meron yung isa pa, diba? Anong ang tawag dun sa isa pang strand? Home economics po. Home economics. Bakit naisip mo yung strand na kunin mo yung sa STEM? Gusto ko po kasi PIDYA. So parang pre-med yung dating. Yes po. So ano nang naiisip mong kursong kunin after graduation nitong grade school or parang senior high school? Ngayon, pinag-iisipan ko pa po. Pero ang choice ko is medtech or nursing po. Medtech or nursing? Okay. So hindi ka naman natatakot dun sa mga dugo-dugo, ganyan? Hindi naman. Talaga? Lang sa dugo. Okay lang sa dugo? Kung sa bagay tayong mga babae, okay lang talaga tayo sa dugo kasi meron tayong tinatawag na buwan ng dalaw, diba? Tsaka minsan kapag may kinakausap tayo na parang English speaking, ganyan, dumudugo din yung ilong natin. Charot lang with Harod. So, kumusta naman ang pag-aaral sa EAC? Dito ba yan sa Manila or EAC Cavite? EAC Cavite. Kumusta naman ang pag-aaral sa EAC Cavite? Masaya naman yung first quarter. Paano masaya naman? Na-carry naman ng first quarter. Carry naman. Yes. Kumbaga, new experience kasi ang EAC since transfer ako this year na. Bakit saan ka ba dati nag-aaral? Laverne. Ano yung Laverne Academy? Saan yun banda? Sa may Golden City ng Dasma. Okay. So, kaka-transfer mo lang this year sa EAC? Yes, since walang grade 11 sa Laverne. Since walang grade 11 doon. Okay. So, yung adjustment, di naman masyadong marami. Nakikerry naman yung adjustment, pati yung time. Meron ka ng mga friends na bago dito sa EAC? Madami na po. Mas madami? Kumpara dati? Mas madami. Mas madami. Mas comfortable yung place dun sa EAC. Bakit may mga playground din ba doon? Naglilibat doon. Mas malawak? Yes. Ang EAC pala malawak? Malaki po talaga yung EAC, Cavite. Kasi ang nakikita ko kasing Emilio Aguinaldo College, dito sa may bandang Manila. So, di ba dito sa may bandang, kung di ako nagkakamali, nasa bandang UN, bandang area na yon yung yung EAC . So, nakikita-kita ko lang yung parang establishment ng EAC dun banda. So, yung sa Cavite, mas malawak sa Manila. Nakita mo na ba yung sa Manila? Hindi ko pa po nakikita yung sa EAC. Hindi pa. So, anyway, marami pa tayong pagkukwentuhan kasama si DJ Christy. Ayan, sa aming pagbabalik, kapiling pa rin si DJ Rocky at si DJ Christy. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. It's brought to you by ACS Manufacturing. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!